Yo, what's up mga parekoy? Makikipag-meet tayo para kunin ang aking external audio mic and BOYA LM20 para sa SJ8 Air. Kasi nung mga huli nating video, wala tayong mic kaya ang pangit tingnan. Papakita ko lang yung helmet ko. Kita nyo ba? Napakagwapo, di ba? That's Evil Renegade. So, mamaya na lang. Babalikan ko kayo. I-review natin yung audio niya. Kung okay ba siya. Yo, what's up mga parekoy? Another testing na naman. So, te-testingin natin kung okay po. Isang ikot lang, isang mabilisang ikot lang to. Naka-open ang aking visor. Alright. Check, 1, 2, 3. So, papunta ako ngayon sa upper. Umikot lang ako. Try ko lang. Te-testing ko lang talaga yung mic ko. Sana okay. Sana mabawasan yung wind noise. LM20 yung aking microphone na nabili ko lamang sa online. Siyempre hindi naman siya kagana nang walang adapter. Kaya nung binili ko siya, may kasama siyang adapter type C. Yeah, alright. Shoutout nga pala sa nabilan ko. Ibang-iba talaga yung may external mic sa walang external mic. Grabe, sobrang iba. Ang laki ng pagkakaiba. So, nandito ako ngayon sa may Mulabe Pure Gold. Pabalik tayo sa bahay dahil nagtitesting lang naman tayo eh. Paikot-ikot lang tayo rito sa Marikina, hindi tayo makalabas. Haharangin tayo ng mga kapulisan. Daming tao sa Pure Gold, oh. Kung wala naman kayo lakad, mag-stay na lang kayo sa bahay. Para sa inyo rin naman yan eh. Tsaka yung ginagawa ng ating pamahalaan eh, para sa atin din yun. Yun nga lang, naaapektuhan ng ating mga trabaho. Yun ang masakit doon. Kaya wala tayong magagawa kundi sumunod sa batas. Kasi pag tayo'y pumalag, mapaparusahan tayo. Okay, panganiban na tayo. Mga pare ko eh. Open lang visor ko, open. So, hindi ko alam kung okay siya. Let's go. Madilim kasi, hindi ako makapag-close ng visor. Gabi na. Okay, pauwi na tayo.